what's up sa inyo mga ka-computer shop owner natin dyan, mga ka-pisonet owner natin dyan, at mga ka-technician natin dyan, at all the beginners na nasa group ng pisonet owner or computer shop owner. Lahat dyan, kumusta kayo? So siguro naman pagod na tayo sa mga viruses, no? Saka sa mga tawag dito, bukod sa viruses, yung mga malware na kumakalat, tulad ng ransomware na sinasabi nila. So hindi ko lang alam kung nakapasok na sa akin yung ransomware, pero may mga way para hindi makapasok sa computer system natin yung mga yan. Unang-una na dyan yung yung paglalagay natin ng antivirus, then anti-malware. So pinsan si antivirus is medyo nakapagpabagal din sa natin, sa PC natin, kung sakaling may mga pumapasok na virus. So minsan nag-auto-delete sila. Bukod sa nag-auto-delete sila, nagulat ka na lang yung files mo may sira na. So for example, na-encounter ko ay yung files ng Dota 2. So hindi ko napansin, minsan update yung Dota 2 ko, yun pala, napasok na pala ako ng virus. Sa araw-araw na pag-update ko, minsan 1 gig, yun pala binubura niya mismo yung buong folder na infected ng virus. So kada open ko ng Dota 2, update siya ng update. So masakit sa ulo. Bukod sa limitado lang yung data internet ko, kasi nagtayo ako ng computer shop, limitado yung data internet ko. So 100 gig per month lang ako, hindi ko nasabihin ko anong subscriber. Then kada araw update ng update, almost 500 gig, 1 gig, tapos kinabukasan pagka sinutdown, then open na naman, mag-ano naman siya, mag-update na naman. So napansin ko, bakit kaya? Yun pala, yung folder ng Dota 2 ko is infected sa virus. So ang ginawa ko, na-reformat ko ngayon. So itong ibibigay ko na software ngayon is, after nyo mag-reformat, may mga software akong ibibigay tulad ng free antivirus na avast, na hindi ko lang alam kung ilang years yung license nito. So papakinabangan nyo to, kasi ako naman is hanggang ngayon okay pa rin sa akin itong avast. Ito sobrang tagal na nito sa akin, siguro mga almost 4 years na itong avast na to. So effective na effective. And then meron ako ritong magic tools, kung sakaling may mga files kayo na nga pinasok ng, sabi nila yung ransomware daw, yung ewan ko, meron silang tatawag na ransomware, meron nga. Ito naman yung magic tools ko na ginagamit. So ito yung mga files na nakalibing, saka yung mga files na binago yung extension. May papakita ko sa inyo rito na tawag dito na drive, na iba-iba yung extension, pero may isang folder na doon lang nakalagay. Ginamit ko yung magic tools para matrace yun. So ang ibibigay ko ngayon is muna, avast. Si magic tools kasi medyo hindi naman siya gaanong tawag dito, hindi naman siya gaanong ma-technical. Yun nga lang, minsan dinidelete din siya ng antivirus. So ganito, pagka reformat nyo ng PC, install nyo si avast, then install nyo si smadav. Ibigay ko na rin ng libre, yung Pro 11. Okay lang kahit yung smadav natin is okay lang kahit hindi siya license or updated, basta naka-install yan sa PC nyo, gumagana yan. Itong ibibigay ko, gumagana po yan. Akala nyo lang hindi na siya gumagana, pero nagbablock pa rin yan. Gulat kayo, mag-i-scan yung smadav kahit for example, may sinalpa kayong USB na infected sa virus, automatic yung smadav magre-react yan. So alam na natin na may viruses yung USB na isinalpak natin.
So si smadav is pang-prevent lang natin. Then si avast, pagka talaga may virus is nakapasok na, is auto-delete kay avast. Pero ganito gagawin natin, pagka install natin ng Windows, install natin yung drivers and utilities using CD. Pero ang gagamit na tayo ng USB, mas maganda, i-install na muna natin si avast. Pero kung CD ang gagamitin nyo pang update ng drivers and utilities ng driver ng ng PC nyo, pwede na kahit ihuli nyo na si avast. So CD naman is hindi naman infected sa virus. Pero kung nasa USB nakalagay yung mga files and drivers and utilities nyo, isinave nyo na sa USB, then sasalpak nyo, si USB nyo is infected sa virus, madali na agad kayo ng viruses. Pero pinakamaganda ron, ito ibibigay ko, ilagay nyo sa USB naka-format na bago, then ilagay nyo tong avast. Pagkalagay nyo dun sa USB, itong ibibigay ko, pagkalagay nyo sa USB, kailangan na format na siya, then avast lang yung nakalagay. Kung nagamit kayo ng mga USB bago nyo mag-reformat, unahin nyo muna install si avast para automatic lahat ng virus na papasok, scan, delete. So ganito ang style. Kung sakali mang .exe file yung install nyo, so pag minsan na-detect ni avast is infected sa virus, auto-delete yan. Ilagay nyo muna siya sa ilagay nyo siya sa WinRAR. Alam nyo yung pag-extract ng WinRAR, meron po akong tutorial dyan, meron akong video kung paano mag-WinRAR. I-right click nyo lang, tapos add to .rar, yun, automatic na sarar na siya, hindi na siya i-delete ni avast. Okay, meron na rin ditong instruction si avast, may avast key na rin kung paano mag-install. Then ipapakita ko na rin sa inyo kung paano i-install mismo yung avast, kung saan ilalagay yung avast key. Okay, so okay, start na tayo. I-install ko si avast, no. So meron na ako naka-install na avast dito. Eto, naka-enough ko lang siya kasi since kaya ko siya enough, naka-install na kasi siya. Bali ang kailangan ko lang kasi sa avast is protecting. Hindi ko siya ginagamit pang scan. Automatic pag sinalpakan ko yan ng tawag dito, infected sa virus, automatic magre-react yung avast kahit naka-X siya. Then yung smadav naman, inalis ko kasi masyadong high security. Minsan meron siyang, ito yung smadav ko, minsan meron siyang ino-auto-delete na napakahirap na i-restore. Kaya hindi ko na nilagyan ng smadav. So yan yung combo niyan, avast saka smadav. Para sa anti-malware, para sa virus na nakapasok. So magre-react yung dalawa na yan. So ako, since wala naman virus na nakapasok, although infected na sa virus, hindi naman ganun kalala, so avast lang ginagamit ko na naka-off. So far naman yung virus na nakapasok is tulog siya, hindi siya nagre-react, kaya walang epekto sa speed ng internet ko or mga application. So yun lang, bali bibigyan ko kayo ng free antivirus and free smadav. Bahala na kayo mag-install. So ito yung instruction ko nasa video, sinasabi ko kung paano paggamit. So hindi lang ba tayo basta-basta install, no? Kasi ito pag in-install natin, maselan to. Minsan nagugulat ka pag salpak mo ng USB mo is auto-delete, magugulat ka na lang. So ang pinakamaganda niyan, lahat ng isasalpak nyo na USB na infected sa virus is i-scan nyo muna kay avast. So nare-recover naman dun sa loob niya, sa quarantine. Kung sakali mang i-auto-delete niya, hanapin nyo lang dun sa quarantine. Andun lang siya, i-restore nyo lang. So okay, simulan natin. May avast na ako dito, no? Gagawin natin is mag-i-install tayo ulit para makita nyo lang kung paano pag-install. Ayan, right click, run as administrator.
Yan. Install natin yung avast. So sundan nyo lang tong video na to, hindi kayo malilito. Regular installation tayo. Pero mas maganda kung mag-install tayo ng avast. Naka-off yung internet natin. Disable natin yung internet. Kasi ito automatic magda-download to ng Google. So kung meron ka ng Google, avast na lang install mo. I-off mo muna yung internet bago natin install. So continue. Ayan, mag-i-install siya. So this time ika-cancel ko muna siya, no? Kasi may naka-install na ako. So ganun lang. Tuturo ko na lang sa inyo kung paano mag-off ng update para hindi siya, ayan, i-cancel natin. Nag-extracting na siya. So, ayan na, ayaw na ma-cancel. So tuloy-tuloy na natin. Ayan. After nito ma-install, install nyo rin yung smadav. Ito para sa mga new reformat PC ito Huwag nyo ilalagay ito sa infected sa virus na. So mauubos yung files nyo. Kaya restart natin later. So paano pag-install ng avast key? Ito tuturo ko sa inyo. Meron tayong avast key, no? Right click, copy. Open natin yung naka-install na avast. Ito. So naka-install na siya. Punta tayo sa settings. And then registration. You are registered. Ito lang. Registered na tayo eh. So meron tayo dito ayan, wala na. Insert license, wala. Meron kasi dito sa registration, may nakalagay doon offline registration. Yun, doon natin ipe-paste yung natin yung avast key. Okay. So yun registration meron dyan registration sa baba nun. Baba nyo lang siya, meron doon offline registration, doon natin ipe-paste or ilalagay. Okay. So ganito naman pag i-off natin yung mga update ng antivirus. So naka-install na siya. Mas maganda kung naka-off yung update ng antivirus para hindi siya nag-auto-update. In general, hanapin lang natin siya, wala. Sabihin wala siyang auto-update. Delete scan log 30 days. Temporary. Pakita ko lang sa inyo yung mga settings ko para meron kayong guide. Okay. Ayan yung mga settings. Diba tayo sa active protection. Active protection in-off ko. Yung file system shield ko naka-off. Kasi automatic naman nagre-react siya kung sakaling may virus. Kasi pag naka-on yan, talagang lahat ng pwedeng i-block ni avast na iniisip niya na viruses kahit hindi naman siya totally virus o malware, i-delete niya yan. Tulad na lang ng mga crack ng mga games. So kailangan i-off natin yung file system shield, in-off ko para hindi siya bumabagal kasi automatic may virus magde-delete yan And then mail shield naka-off kasi bibihira naman ako mag-download sa mail, bihira tayo mag-open, mga letter lang yung open natin, so off natin yung mail shield. Then web shield, kung sakali mang dumidiretso sa kayo sa mga illegal website, mga porn site, so yung web shield ang doon, nagbablock doon. Sakali may mga virus kayo na biglang mag-pop up din, bigla nyo i-install, ibablock ni web shield yun. So depende na sa inyo, bahala na kayo. Basta ako naka-off yung tatlo ko. And then kung gusto nyo i-on yung file system, i-on yung para safe. Okay yun. Pero ako in-off ko kasi wala naman akong totally, hindi yung mga sinasalpak kong USB dito is sa akin lang talaga, hindi ako nagpapasalpak ng ibang USB para hindi na rin masira yung system ko. So napakatagal na naka-install na itong system ko, siguro mga 3 years na, hindi pa rin nasisira. Ayun lang, ganyan lang ang routine. Ganyan lang yung mga active icon ko. So antivirus, aalisin natin yung update para hindi siya nakakapagpabagal sa computer. Ayan yung mga settings ko. Okay, wala tayong gagalawin sa appearance.
avast show, avast try icon, check. And then status monitoring, okay na yun ang galawin. Okay, wala tayong gagalawin sa appearance. Ito sa update. Yung update lahat yan, ayan. Reboot required, tanggalin natin lahat yan. Yung mga update, ayan. Ayan, auto update, manual natin yan. Manual update. Sabay okay. Saan pa lang ba tayo? Automatic update the virus definition, turn on. Wala. Sa settings pala tayo. Nandito na tayo sa update. So naka-manual na, no? Mga update natin. Then registration. Alam niyo na yung registration, dito niyo ipapaste. Offline registration po ang gagamitin, hindi po basta may nakalagay doon, offline registration. Yan, inuulit pa, offline registration. So sundan niyo itong video na to. Kung ano yung sinasabi ko, yun lang yung gagawin nyo para hindi kayo nalilito. Then tools, software updated, customize, enable software update, tanggalin natin yan. Then okay. Then Grimmer, always test is computer program. Okay, wala tayong alisin, wala tayong gagalawin dyan. Troubleshooting, wala na. Yun, na-off na natin yung automatic update. So dito naman tayo, settings yun na, dito tayo. Punta tayo na, ay wala, close. Punta tayo ng ito, click natin to, software updated. Software update, okay, naka-disable na. Naka-disable na po ang software updater natin. Secure line, wala tayong gagalawin. Okay. Ito pala is license na tong binigay ko. Free yan. Mapa 64-bit o 32-bit yung system unit niyo. So napakaganda na itong avast na to. Bukod sa hindi siya nakapagpabagal sa computer niyo, kahit naka-off siya, gumagana yan. Nagbablock po siya. Binablock niya pa rin yung mga viruses. Basta naka-install na yan sa computer niyo. So ganun lang. Kayo na makaka-encounter nyo, nagugulat kapag salpak mo, di ba naka-off siya, no? Pag salpak nyo, ayan, ito 2014 to avast 2014-2018, you are unprotected. Automatic kahit naka-X yan, pag salpak nyo ng USB na infected sa virus, magre-react yan, magdi-delete yan ng kusa or magre-react. Pwedeng, pag in-okay nyo, pwedeng ma-delete. Pag kinancel nyo, nandun pa rin. So huwag nyo nang i-buksan, huwag nyo nang ituloy. So ganun lang. Then install nyo na yung smadav. Itong smadav ganun din. Kaso ayoko install to, masyadong maselan kasi to. Dun sa mga files ko, mahilig kasi akong may mga din-download ako mga files na hindi naman siya totally viruses, na connected sa mga hindi kilala ng smadav. So i-delete niya automatic, i-hide niya, hindi niya na ma-recover, or hindi ko na talaga ma-recover. Minsan .exe file nawawala bigla. So masyadong maselan. Pero kung protected sa PC yung pag-uusapan, so install nyo yung smadav. Yung mga ransomware na yan, hindi na makakapasok yan, panigurado. Smadav is anti-malware yan. Tapos then yung pagandahan sa smadav, may mga folder kang hinide ng viruses, nare-recover niya. So ito yung magic tools ko na sinasabi ko. Yung magic tools na yan ang kagandahan dyan. For example, ito kasi infected sa virus tong ko.
itong drive, paliwanag ko, itong drive H. So infected sa virus yan. Yung virus niyan, yan, kahit i-delete ko yung mga recycle bin na yan, yung autoran.inf na yan, yan yung mga viruses, pati itong Photoshop, yan, mga folder na yan, infected sa virus yan. So dapat ang laman lang na itong drive H ko is drive, ito lang yung drive na folder na ginawa ko, yan lang dapat ang laman yan, yan lang mismo. So naka-hide yung drive na yan, inilabas ko yan gamit ang magic tools. Inilabas ko po yan. Ngayon, dahil infected sa virus yan, paglabas nyan, ayun lalabas dyan. Ito dapat ang laman yan, no? All Photoshop, yan lang dapat. Andyan nakalagay lahat ng ano ko, mga files ko. So, infected sa virus, hindi ko makita yung laman na ito. Ang nakalagay lang ito, wala yung drive na yan. Nakalagay lang recycle bin, autorun, all Photoshop, saka autoran.inf. Gamit yung magic tools na ilabas ko yung drive, and then nakita ko yung Photoshop, nakita ko yung mga files ko. So yung gamit ng magic tools, eto may nakagandahan sa magic tools. And tulad rin ng ano ko, ng drive F ko, pinasok din yan, ayun, no? Pinasok mo ng virus yan. So dito pa sa drive pa rin, kakaroon kasi ng drive, andun yung laman ng mga ano mo, and then files, drive open, nakalibing talaga, nilibing talaga ng antivirus. So ito pa lang, dito ko pa lang makikita yung files ko, all files, ayan, yan yung mga files ko. So hindi ko na pinakaalaman yung virus, hindi ko na pinag-delete kasi balik lang talaga siya ng balik. Since hindi naman apektado yung speed pag naglalaro ka, then hindi apektado yung mga ibang files ko. So yung virus na pumasok is hinahide niya lang talaga yung mga laman ng folder, mga drive, mga laman. So gamit yung magic tools na ilabas ko sila, nahanap ko sila. Ayan. Okay. Ayan naman po ang pinakamagandang tip na naibigay ko sa inyo. So ibigay natin ng libre yung avast, pati yung smadav, doon sa description. Ang pinakamagandang gagawin nyo lang is magka-subscribe lang kayo sa channel ko para makita nyo yung mga update na mga software natin. Free software po yung mga binibigay ko, lahat ng video ko nakalagay doon yung mga free software sa ibaba. So wag na ho nating antayin pang i-delete ko pa yung mga software na yun, kasi minsan may mga times na pag nagkaroon ng policy YouTube na bawal na maglagay ng mga link, so mawawala na lahat yun. Ang gagawin nyo lang, isa-subscribe nyo lang yung channel ko, ila-like, then mag-comment na rin kayo kung meron kayong mga tanong. Wag na natin antayin pang dumating yung policy ni YouTube na bawal maglagay ng link. So ang mangyayari, meron kayong tutorial, ipipm nyo pa ako para sa software. So ito is libre na. Then para updated kayo, click nyo lang yung notification bell para kada upload natin ng tutorial, then free software is magkakaroon kayo. So hanggang dito na lang, maraming salamat.